Hello everyone! Hola, I'm Ivan. And I'm Kim. And today we're gonna talk about how to apply for US Tourist Visa, also known as the B1, B2 visa. But before we move on to the topic, I'd just like to remind you all to subscribe, to like and share our videos, and click the bell button so you'll be notified when we post our next videos. Right after we renewed our passports, naisip namin bakit hindi tayo mag-apply ng US Tourist Visa. So, we started doing our research in applying US Tourist Visa. We watched YouTube videos and we also asked our friends How they applied. Dito sa UAE, especially mga Pinoys na nasa UAE. Yeah, we're based here in Abu Dhabi and basically hindi naman siya for Abu Dhabi application lang. At least based sa research namin na pagtatanong, it's the same all over the world. But specifically, we applied in Abu Dhabi branch or Abu Dhabi US Embassy. We're hoping na makatulong tong video na to sa mga aspiring US tourist applicants. And let's move on. So let's proceed to the step-by-step process. So number 1, have your US visa photo taken. It should be recent, not more than 6 months. May sarili siyang size, diba? Hindi siya 2x2 or 1x1. Sabihin nyo na lang pa na picture kayo for US visa. So, alam na nila yon. Yeah. Tapos, dapat JPEG format din. Tsaka, pag nag-apply kayo, i-check nila online yung photo kung approve ba siya or hindi. Make sure na magdadala kayo ng spare photo kasi pagdating nyo dun sa interview, minsan, hindi na natanggap yung... Nasa online. Although, meron namang photo booth doon, pero medyo hassle lang kasi kailangan mo pang magpapalit ng barya, ng coins, and all. Exact amount yung tinatanggap. So, meron doon kaming na-experience na isang foreigner. Kasabay namin. I think European siya na nag-work din sa Abu Dhabi. Nagpapalit pa siya dun sa isang local ng dirhams kasi euro lang yung dala niya. And it's such a hassle lang na few minutes na lang interview mo na doon ka palang magpapapicture. So, better yet, magdala na kayo ng extra photo. Number 2. So, you need to create an account sa US Embassy site. So, just Google it. Yeah, submit the DS-160 application form. And yun, it's only online so you can save it whenever. So, dapat every time na nagre-refresh yung page or before siya mag-refresh, i-save nyo lang siya. Every time may ina-enter kayong information or data, kailangan i-save nyo siya. Kasi minsan nagre-refresh yung page like, kunwari, 10 minutes, 5 minutes, I'm not sure. So, biglang mawawala lahat ng mga pinagtatatype nyo doon. So, kailangan i-save nyo siya. And before you submit din, kailangan nakasave siya. Kasi minsan, magsasubmit ka, tapos yung last mo na fill out na page, hindi pala na-save. So, kailangan i-save. Yun. Saka double check lang lagi if nandun yung mga nilagay yung information. So, you would need your digital photo, passport details, family details, address where you will be staying, name ng relatives, mga address nila, contact information. Yeah. If you have relatives in the US. So, step 2 na yun, you will again upload the digital photo and then dapat pasok yun sa criteria nila. Tapos, pag na-save mo na, click mo na lang yung submit button. And then, you can also download that DS-160 but never ever bring it during the interview day. Kasi, bawal yun. Kasi parang kodigo or something. So, tsaka, ano siya, makaka-receive ka naman ng email na hindi mo siya pwedeng, hindi siya dadalhin as part of the requirements on the day of the interview. And, yeah, medyo nagka-problema kami mag-fill up nitong application na to dahil sa bagong rule or law nila, lalo na sa social media na part. Kailangan mo malagay yung mga lahat ng social media accounts mo. So, in-enter namin pati yung, of course, yung Facebook, Instagram, Twitter, and yung YouTube channel namin. So, pati LinkedIn. Ayun, pati LinkedIn pala kailangan. So, tapos any social media na active within the past 5 years, hihingi nila yun. Pati email nyo and everything. So, don't be in a rush. Make sure na complete and correct yung mga ipoprovide nyo. So, medyo nag-research pa kami. Like, kunwari sa LinkedIn, URL yung nilagay namin doon. So, same with Instagram. Basta yung mga slash sa URL. Ayun.
kunwari, di ba, facebook.com/kunwari, Kimberly Fernandez. So, Kimberly Fernandez yung ilalagay nyo doon. Guys, nga pala naalala ko, meron kaming problem dun sa... Kaproblema rin kami dun sa application form kasi nung na-submit na namin, may lumabas dun na part na secondary number ba yun na hindi naman lumalabas during fill-up time sa online form. And wala na kami nagawa. So, just go with the flow. Pero wala kasi talaga, binalikan rin namin kasi talaga. Wala siyang blank na space kung saan pwede ma-type yung previous email address yun eh. Previous email address and previous mobile phone number kesa yung current mo. Eh, di ba for the past 5 years, syempre, may times na nagpapalit tayo ng SIM card, and number, and email. So, ayun, hindi na namin siya na-enter kasi nga walang vacant space or blank space. Kahit anong research, wala kami makita. Yung iba rin, may nababasa kami na naka-encounter ng same problem. Pero wala talaga, walang way. Ayun, pwede naman namin i-mention yung sa console if ever. Kasi meron pa namang pre-screening bago yung mismong interview. And of course, if you're applying with your spouse, like ako, wife niya, so, or group with your family, you have to choose family or group application. Yun yung lalabas siya at the end of the application. For example, siya muna yung details niya muna in-enter namin. When you submit the application, meron dong lalabas na option of are you applying as family or group. Tapos click niyo yung family kahit na spouse lang yung kasama mo. So, spouse. Tapos, doon na lalabas yung parang separate na page para dun sa spouse mo or sa mga anak mo, sa relatives mo, o sa family mo. Yun. Pero hindi na same ng lahat ng information na hiningi dun sa main na nag-apply. So, parang konting additional information na lang yun. For example, pinaka-natandaan ko dun is yung previous jobs. Kasi principal applicant is lahat ng jobs, previous jobs mo kailangan ilagay mo. Which is sa kanya, as part of the family, isa lang. Isa lang dapat, diba? Yung current employer lang or current job mo. So, once na-complete na isasabit na and babayaran na rin. So, pay the visa application fee. So, that's 590 dirhams or $160. And you can use your credit card or debit card. And it's non-refundable. Yes. Kung pumunta kayo o hindi, nabayaran. Hindi nila ibabalik yung pera. Kung may mali man sa DS-160 nyo, hindi nyo na mare-refund yun. Hindi nyo na mapapalit. Pwedeng reschedule yung appointment mo. Pero there's a particular time kung hanggang kailan lang. Pwede mo papalit na schedule. Ayun, so... And after paying, you have to schedule for an appointment. Yes. Nag-apply kami first week of October. Akala namin... October 3? Yeah, October 5? October 5 kami nag-apply. Ang latest na interview date or earliest na interview date is October 27 pa. And as advised din naman, 3 months before your trip, pwede ka na mag-apply. Or dapat naka-apply ka na kasi nga at least 3 months before. Since dito nga sa UAE, medyo mabilis lang naman. So, October 5 kami nag-apply, nag-submit ng application. Ang appointment na napili namin sa October 27, that's a Sunday, first day ng week dito sa UAE. So, it's like a Monday. So, syempre, galing pa sila sa rest day, sa weekend. So, baka mas maluwag sila or alam mo yun, mas lenient sila. Ang pinili namin is 8 AM, that's the earliest schedule. So, nag-leave lang kami for a day for that. And then, ayun, mabilis lang naman yung interview, no? Like, mga 30 minutes lang, tapos, or hindi, less than an hour, tapos na kami. 8 yung appointment namin, 9 tapos na kami. Then, the next one is attend the interview. And syempre, we had enough time na mag-prepare for the interview. So, October 5 to October 27, that's like 3 weeks. So, we prepared all the documents required. Although, yung iba, hindi mo talaga required. Pero, mas okay na nadala-dala niya siya para kapag meron tanong yung consul, meron kang proof or any supporting documents. So, on the day of the interview, we brought this plastic case. Ito ba? Plastic case. So, tig-isa kami. So, of course, dadalhin mo ang iyong passport. Wala dito, nandun.
passport. Yun yung pinakaunang mo dadalhin sa lahat kasi nag-apply ka ng visa. Ayun, passport with 6 months validity. So, kung mag-expire na siya within 6 months, hindi nyo pwedeng gamitin yun. So, nag-request kami sa employer namin ng salary certificate, no objection certificate. Ito yung nagsasabi na on leave ka for that specific period of time. So, pwede kang umalis ng bansa, no objection certificate yun. And yung appointment letter na mapaprint niya siya from the email nila sa inyo. Email nila sa inyo. Nagdala rin na rin kami ng payslip for the past 6 months in case na tanongin nila magkano yung sinasahod namin, ganyan, at least may proof. Tapos, bank statement at least 6 months. Sabi ng iba at least 3 months, pero kami 6 months yung kinuha namin. Tapos, ganito siya kakapal. Yeah. Kasi lagi kaming card ginagamit namin sa mga transactions. Parang hate namin mag-withdraw. Magdala ng cash. Oo. Hindi talaga kami makash na laging debit card, debit. So, sobrang kapal niya, diba? Lahat yan pinastamp namin. Original copy yan. Meron ako nun, meron din siya sa sarili nun. Tapos, nag-print din kami ng itinerary. And nag-print kami ng sample itinerary namin just in case na humingi sila ng copy. Pero hindi man nila tatanungin. Tatanungin lang nila generally kung saan pupunta. Nagdala rin kami ng marriage contract, photocopy of passport and residence visa, and Emirates ID. Yung US visa photo. Yun, don't forget that. Yeah. And also, make sure na na-list nyo na yung mga countries na napuntahan nyo para lang meron kayong idea by the time, diba? Natanongin nyo. Oo nga pala, kapag hiningi nila yung accommodation copy, kung meron din kayo, pwede nyo dalhin. Kunwari, mag-hotel kayo sa US. Yeah, free cancellation naman yung offer. So, sabihin namin dapat kung ano yung sinuot namin, pero papakita na lang namin sa pictures sa huli. Ching! Hindi, na. O, dito na lang. Flash namin kung ano yung sinuot namin. Not too formal or not too casual naman. Bawal ka magdala ng cellphone, camera, flash drive, laptops, or any recording devices. Bawal din ng food and drinks. So, any sharp objects, bawal din. Now, we're gonna talk about our experience. On the day, muntik pa kami malate. Kasi, kampante kami na walang traffic. Sunday yun. May pasok na lahat. Dumating kami literal na 8 o'clock sakto. Taxi kami from Hamdan, kung taga UAE kayo. From Hamdan kami nakatira to US Embassy Air District. So, malapit siya sa may Daman area. And, ayun, pagdating namin sa may entrance, sa malubong sa security guard, tinanong kami anong oras appointment namin. Sabi namin alas 8. So, pinadiretso kami dun sa isang babae. Hindi namin alam kung... Basta may podium siya, tapos may dala siyang iPad. Dala siyang iPad, tapos hiningi yung passport namin. Tapos tinanong yung kung ngayon ba kami naka-schedule or naka-appointment. Sabi namin, oo. Saka, since magkadikit yung old and new passport namin, tinanong niya rin kung nag-register ba kami using the old passport or the new passport. So sabi namin, new passport, since dinala namin yung old passport namin kasi nandun yung valid naming residence visa. Just in case hanapin lang. So, after niya i-check, diretso kami dun sa next guard. Next guard, next na pinto, and pinapila muna kami ng security guard sa labas. Tapos, pagpasok namin doon, yun yung area kung saan mo iiwan yung mga gadgets kung meron ka mandala. Since kami hindi kami nagdala, kasi after that naman, uwi na rin kami sa bahay. Para siyang airport. Papatanggal sa yung mga metal something. May x-ray pa. Kung may belt ka, patanggal. Basta kung paano kayo pumapasok sa airport na may metal detector, ganun din sa kanila. Then, nandun din, tatanong nila kung may dala kayong cellphone. If may dala kayong cellphone, kailangan nang iwan dun sa kanila, just ibigay kayo number. Parang baggage counter lang. Parang claim stuff. So, after nyo maklear dun, papapasukan na kayo sa next room, which is may naghihintay babae nakaupo. And, kukuhain na yung passport mo, tapos check nila yung, check niya yung appointment mo. And then, once na-verify na yung appointment mo, lalagyan ka niya ng sticker dun sa likod ng passport. Then, yun, same process lang sa aming dalawa. After sa kanya, pinadiretso na kami sa kabilang building kung saan nagaganap yung mga interview. Then, pag pumunta na kayo doon, nakalock yung pinto. May body scanner ulit. Oo.
So, may security guard na may security doon na lagi nakatingin if may papasok or wala. Then, just like sa mga secured places, meron silang button na pipress para bumukas yung pinto. Then, papasok kayo. Then, may body scanner ulit. Tapos tatanungin niya for what purpose yung application nyo. Sabi namin tourist. Then, kinuha na yung passport ulit. Then, binigyan kami number. Basta yan. Ayan, 312. So, tapos tatanungin niya kung family ba or individual lang. Sabi namin family. So, dalawa yung binigay na stub pero same number lang since sabay kaming i-interview that time. Then, so we waited for 15 minutes bago may mag-open na window doon. So, siguro mga hindi na mga, actually mga 8:25 na nga nagbukas eh. Then, saka pala sila nagtawag. Pero 8 AM yung appointment na. Pero 8 AM. Pero mabilis lang naman. So, ang unang step, ang unang nagtawag sa amin is for pre-screening process. So, nagtanong lang siya ng kung anong purpose of travel, tapos kung kailan. Travel. Intended travel dates. Tapos, ayun lang naman. Basta in-input lang nila, tapos parang kinounter-check lang nila sa system nila kung tama yung pinagsasabi namin. After that, kung kompleto yung TS-160 mo, I think, doon nila chine-check. Or kung tama yung mga pinaglalagay nyo doon. Tapos pinapila na kami for biometrics or yung fingerprinting. Sa kabilang dulo. Pero same area lang. Pang window. After na biometrics, basta lahat sila, hinihingi din pala yung passport namin. Kahit sa biometrics, hingin yung passport, ganun. And after biometrics, upo na kayo. Kasi up to 5 individuals, up to 5 individuals lang yung nakapila. Tapos parang may ayun na yung interview na. Dalawang windows lang or dalawang consoles lang yung meron that day. Isang medyo siguro mga, I would say, early 30s na lalaki. Tapos isang medyo mga late 50s na lalaki. And talagang maririnig nyo yung interview. Yung tanong. Oo, yung mga tanong kung ma-deny ba sila or ma-approve. And nandun talaga yung tension, especially sa kanya. Ako kasi relax lang ako kasi inisip ko na lang kung ibigay para sa amin yung visa, bibigay naman sa amin. Kung hindi. Apply na lang ulit after 6 months if gusto talaga namin pumunta talaga US. Pero, kasi trinay lang naman talaga namin mag-apply eh. Kasi bago yung passport namin. Yun lang talaga. So, nagpalit ako ng last name sa passport. So, excited lang. Makakuha ng bagong visa. So, ayun. So, ayun. Grabe yung tension headache ko rin that day. Kasi, naririnig ko na yung isang console sobrang okay. Approve. Yung isang console naman, unfortunately, sorry, ganyan. Parang lahat ng napunta sa kanya, dinideny niya, nare-reject. So, parang nabasa kami pareho na nakapila na kami na sana dito tayo mapunta kay console na mabait. Oo. Na lahat ina-approve. Kasi yung isa talaga kahit na fiancé visa pa yan or merong business travel or conference. Ayun, meron daw floor manager na nagtatawag ng mga numbers. At tinawag na kami, pinapila na kami dun sa sa line na for interview na. So, ito na yung mga tinanong sa amin. So, Q&A part. Yeah. So, yun nga, napunta kami dun sa consul na very strict. So, pag punta namin doon, tinanong kami, kinuha yung passport namin pala muna. Hiningi yung passport. Tapos, tinanong kami, are you guys couple? Sabi namin, yes. She's my wife. Sabi He's my husband. Tapos noon, why do you want to travel to US? Sabi namin, honeymoon. Kasi that time, 10 months ago, kinasal kami. So, tinanong niya, are you guys newlyweds? Sinabi na lang namin, oo. Pero sabi we got na, married last December 15. So, 1 year na yun. Almost 1 year. Almost 1 year na. Kung may follow-up question siya doon na ba't ngayon lang honeymoon nyo, dapat isasagot namin. Honeymoon part 2. Oo, part 2. Yan. So, which state are you planning to visit? Sabi namin na New York City, tapos sabi niya, why New York City? Siya yung sumagot actually. Sabi ko, because of our favorite Netflix shows, mga napapanood namin, ganyan. So, curious kami. Ganun. Ayun, tapos sabi niya, tinanong kami, do you have any relatives in the US? Sabi ko, oo, yes, meron. In New Jersey. Sabi niya kasi, sabi ko lang, I have an auntie living in New Jersey. Pero I have the details na lahat nun beforehand pa, baka sakaling tanongin niya, pero hindi na tinanong. Inalam na namin kung ano yung visa type nila, ganyan, and all.
yeah, lahat ng details nasa akin na beforehand pa lang. Tapos, tinanong niya kami, what are your jobs? So, sabay kami. Sabi namin, So, tinanong niya yung job namin. So, pareho namin sinabi yung job namin, which pareho is namin. parehong-pareho ng job position. Tapos, in what hospital, so sinabi rin namin. As in, para kami nagduduet. Kasi sabay na sabay kami ng pagsasabi. Tapos, what are your salaries? Ayun din, parehong-pareho kami. So, doon na siya nagtanong ko bakit parehong-pareho kami na at salary. first, tinanong niya kami ng anong trabaho namin. Tapos, tinanong niya anong ginagawa nun sa trabaho your niyo. job. So, nag-explain kami ng job description namin. So, he asked bakit kami pareho ng salaries. So, sabi namin, we work at the same hospital. Tinanong niya kami. So, actually, pagkakalala ko, hindi muna tinanong yung salary kasi after niya tanong yung salary, doon na hiningi yung bank statement eh. Pero pang last part na yun, ang tinanong niya kung nakapag-travel lang kami sa ibang country. Sabi namin, oo. Tapos tinanong niya kung ano yun. Sabi namin, mga visit namin sa Asia, saka sa Europe, gano'n. So, enumerate namin lahat. Tapos tinanong niya specifically, kasi sinabi namin sa Paris. Are you guys travelers pa? Yung tanong niya. Oo. Sabi niya, are you guys travelers? Sabi namin, yes. Sabi niya, if yung sa Paris trip namin is parang, ano ba, multiple ba kami or pabalik-balik ba kami doon? Or one time lang kami pumunta doon? Ako na lang sumagot, sabi ko, no, just one time. Kasi yung sa visa, ano lang, single entry. Tapos, yun. Hindi, multiple entry yung visa. Multiple entry, pero 3 months valid lang. So, sabi ko, one time lang kami pumunta doon. Tapos, follow-up question niya agad, in what year did you visit Europe? Oo. So, nagkatingin na kami ganyan. Kasi hindi kami ready sa tanong na yun. Kasi medyo nalilito kami kung anong taon nga ba yun. Eh, buti na alala ko, 2017. So, yun. Tapos, tinanong niya who's gonna pay for your US trip. Sabi namin, sa amin, sabi namin we're going to use our savings and salary. Tapos sabi niya, do you have a bank statement? So, ayun na. Bank statement. Tapos meron pang part dun na tinanong siya, what are you going to use? Is it a checking account? So, at that point, sobrang naguguluhan ako. Ba't ang dami-dami niyang tanong? After niya hingin yung bank statement, binalik niya sa amin. Tapos nag-type siya na matagal-tagal. Siguro mga more or less 1 minute yun. Matagal na yun kasi sobrang dead air na yun kasi sa kapila na naririnig mo, daldal lang sila daldal sa question and answer per portion. Pero sa amin talagang nag-type siya, tapos nakatingin na siya sa screen. Tapos after nun, sabi niya, congratulations, your visa is approved. You may claim your passport within 5 business days. Binigay niya sa amin itong papel na to, parang, ayan. So, yun yung paper na binigay niya since na-approve nga yung visa. Tapos, if natin ka naman yung consul, ibabalik sa'yo yung passport mo, then may slip din siya na ibibigay. Yan, tapos makareceive ka ng email or text message from the courier kasi kuha mo siya sa couriering service. After, sabi niya, 3 to 5 business working days. Pero yung sa amin, Sunday kami nag-interview, nakuha na namin ng Wednesday sa courier. So, we got our 10-year multiple entry visa. 10-year multiple entry visa. We're so happy. For the tips, number 1, just be honest. Kasi sa dami na na-interview ng mga consul, alam na nila kung nagsisinungaling ka or gumagawa ka ng storya. Saka, yun nga, kung ano yung sinulat mo sa DS-160, dapat consistent sa sinasabi mo. Kasi mamaya, iba yung info na nilagay mo doon. Ano na yun, parang markdown na yun sa kanila. Red flag na sa kanila yun. And laging eye-to-eye contact lang. Huwag kayong, pag sumasagot kayo, huwag kayong tumingin sa iba kasi isipin nila, nag-makeup lang kayo ng stories. Yeah, but be confident and smile naman sa kanila. Siya, be courteous. Mag-good morning kayo. Keep your answers concise. Huwag masyadong nag-over-explain kasi kapag hindi ka naman tinanong, huwag mo sasabihin. Huwag ka mag-explain. Huwag ka sumagot. Oo. Tsaka wala nang paligoy-ligoy. Straight to the point lang. If yes or no yung tanong sa'yo, yes or no lang sagot. Pag nag-explain ka, doon ka naman mag-explain. Basta kung ano nang tinanong sa'yo, yun lang yung sabihin. Huwag ka nang sumagot ng iba. Tsaka bring supporting documents. So, ayun. And do your research. Yeah, research kayo nun kay YouTube. So, we hope na makatulong tong video na to. Gusto lang namin ma-share yung experience namin para sa iba sa inyo na nag-aspire pag-apply ng US visa. We do hope na mapanood niyo yung US vlogs or US travel vlogs namin. Soon. Soon. And if you have any questions, just comment down below or add nyo kami sa mga social media accounts namin.
pa-flash lang namin dito somewhere. We'll do our best na masagot yun. And Pero makashare disclaimer din lang, hindi experience. kami tour agent or travel agent. Wala. Normal Based on our Tao own lang kami. experience lang lahat. So, ayun. Yun. See you on our next vlog. Bye-bye. Bye! Yes, Yes, sir. sir!